kung sino yarang nabisita nga dyan. Mag-ano? Bayot, manawag ako nga dyan kay namo karnig ang may rakan. O patrak ang kakilo ay kahapon bayot, nagpakao na kami. Apir! Hi guys, so welcome back to my vlog, and for today's video po, this is a special vlog kasi fiesta po sa amin. Open sa amin, kaya mahayang baba ko. Grabe kahayang guys. Grabe kahayang sa chili na. So very spicy. That Ilocano can never. Ano daw? Pero so, yun na guys. So without further ado, let's do this. Let's do it. Kaya mo dahil uli na. Dahil hindi kong kagayot kaya imutanin ka dyan. Nauna na mga pagkano yung mga panon. Sino yung nagsarado? Haman sa nabaya, haman. Sino yung nagsarado? John? Kasi Justin Wangkuno ka na launa. Ang mga pagkaon tagtipid. Nauna mo yung pag-ampura ka na kung nauna na mga pagkaon way ang mapanos kay Bayre. Sino yung nagsarado ng bayan? Naunta lagongon. Baktot. Kayo masisirado. Kayong pagtuo. Jawa, magtarong raw. Pila ka tanday ka mo? Kaya ako may namisa ng karidad bay magpakaon ko man. Nay! Kasipog ko! Kaya ko nang mahunaw day. May baya kasi ako sa magtukod ng mga ingana na sitwasyon. Okay, no, ma. Aray daw! Ginagawa mo! Patsak ito. Patsak. Tabi! Kay Korn, ako yung ganun mayo! Basta dumating makalim pa kami sa bayay. So hindi kayo manaway ng bayay sa Yes. ng Jun! respeto ko, Justin, kinakagod ko sa bayay, dispira sa namin isa. Kung badsakan, takaw ko man, kung maulutot man lang, talong ko man natin magkadunot. Baala tubig ra! Uy, pagbisa na kita ni Julia. Ready si Inji, Chan? Waya, pasag di si Inji, kasat po si Inji dito. Pasag di rin kanay. Si Inji na dito. Bye, ma! Ay, napitan? Chan? Ay na. Tour guide.
Nagtrabaho ko Justin. Nakita ko na Elmer. Nagtrabaho ko Justin John nga How can Elmer? kaya sa mo ako tagdautan siya. Gan. So, anong nadaot siya? Nasa ko to mag... Taba yung sabay. Kasi nang kasi tando ay. Ako yung tanda yung 12. Alagay ng pilara. Ito, ang tinutunga man. Panadagila. Sorry, Belshib, bro. Diyan sing sa gawin. O ka video hey, stress ako. Kung manestis man ka. Yo kay Airs. Nagyaya ising. Amo dyan, tara na fiesta! Diba? Malo, dyan ka dyan na Pila tando ay, pila tando ay. 12 bayot, tuyo Ano? na nag-inom, kaya mo? Pila? Tuyo na nag-inom, kaya mo? Ano? Amo dyan, taglaong na pagbaton. Ano? Kaya kung dyan mo kasi pong mag-chepe kaw. Ano? O dyan mo umuugok. Si may naugok. Naugok. Tadlo. Ana mo bukog na hurot. Si may lagi Na crispy tagkaw ni Justin. Justin. Baka ano ay pista. Ano? Mike may word. Wala ko nagagaw. Invite bayot si engineer din na aning-aning. Wala mo ko sa una buwan. Nagagad ko ang ngayon ang agapay uno man kabay ako nag di na ba ako kwartahan sa bujong-bujong ano bayot kita pagkaon ra kaw Alaw ko siyang dito sa alam. ngayon taganap kaw kaya gani magpakaon Anchi, kagani ko napapista ng lechon May na ako man. mapano sa naman. hulatan Bakit papakaw na kang buot na pakaw na kay kani? adto nga sa inyo bayot na taghatag ba ni mayurang ka Nukaan mo ko sa bayay. Baka nasam. silom na ka way pagbayot taon na tilapo yung mga dadang anak ko pangutana sa iyo bayot Silom na kan gadget. balit trata gani alis to mamista Ani sa bisita dadon diri. Anak, Nay! Kasi po ko sa iyo, Nay! Anak, kasi... Baya ako bisita, Nay! Ako si mama na tombat. Nay! Ang so din mo aminin nga ba't sa Tibor? Tawat-tawat ba yun? Ano ba raman bor? Japay. Sala na. Shoutout ni Day, pa-shoutout. Nagkaon mo ka lang ibagan. Shoutout sa mga bahong. Julius kay palaban. Shoutout mo, Day. Bayot! Baya ko man sila vlog. Nabaaw ka na niyo sa bayay. Ulian mo sinom. Batili ko librihan kay fiesta sa Bayat. Julia, may kapanusan rin mo. Johnny. Naglitson mo kung ato yung bisita. Siman. Justin. Umuha mo ka doon. Nakalaong ako. Ano? Kaya nakakita ako ba't away bisita bayot. Siman lagi. Nag-close. Siman. Sumaan, Elefante. Nay! Sila maamot na sirado masipot. Sa bayay bayot. Pirtahan. Hala ko palaban ni mention. Sa bayay bayot open chance si Michael to bag-is pati si Michael. Di ba dahil? Naka, pagkabagaan. Si Pimar Grills sa Ang to bisita. sa bayan ng Hakaon. Amo. Si Engineer Nogalo. Jerome anay. Naka hi Jerome. Ano ba tabi? Hi Jerome. Nay, sino ko po? Nay, close friend kami dahil. By batch kaya mo. At sa progress at mo, kaya mo. Si may nagsarado. Justin. Ba't sila ingkuray?